So, anong gagawin natin ngayon? Mag-unboxing po tayo. Jen, tulong! Oh, na. What's up, guys? Welcome back to Marie's channel. My name is Jean. And my name is Marie. Nag-take over ako sa kanyang vlog kasi may something. May something po ako sa akin dito. Kaya hindi po pwede. Dito ko. Puro ka dito. Okay, ganyan lang din. See. So, anong gagawin natin ngayon? Mag-unboxing po tayo. Jen, tulong! So, Oh, mag-isa. bumili po siya ng mga products, mga gadgets. And then, i-unbox namin. So, ikaw? Ako, ikaw, ako. Si Jen po lahat ang magsasalita ngayon, mga mamshes. Pagpasensyahan nyo na po ako. Mm-mm. So, kamusta kayo? Ano yun? Ano yun? Dito ka tumingin kasi dito ang kamera eh. Pag dito kasi, pag nag-ano ka, hindi ka nakatingin sa mga audience. Ganun ba? Malibat man taan eh. Yan, parang ano lang. Hi! Paano gusto kong tumingin sa sarili ko? Eh, pag pinanood yan, hindi yan nakatingin sa ano. Ay, ganun ba? Yeah. So, our first, ikaw pumili. So, meron kaming, Pakita. 1, 2, 3. Ito po siya. This, and this. Hindi nga, tama. So, ito po yung unbox namin for today. So, marami-rami siya. So, ang first na i-unbox namin ay, which one do you like first? This one. Princess. Princess daw. Princess Rabbit. So, isa po siyang hand fan. Hindi ko mabasa. Guys, hindi ko mabasa. Nababasa nyo ba? Singwang. Singwang. Hoy, balik. Hindi ko alam kung saan siya galing. China? Ata? Oh, China. So, unbox natin. Ding, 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 ding. Ito po ay para sa summer. Mainit dito sa Madrid, mga mamshes. Binili namin dito yan sa Madrid. So, sa mga gustong mag-order, pwede din kayo mag-order sa akin at kay Jean. Bakit sa akin? Oh! Oh, wow. Amazing! Oh, di ba? So, ano ba siya? Dahil hindi natin mabasa, good luck. So, meron naman pala siyang English, Sa instruction. translation ng instructions. So, hindi na kayo mahihirapan. And, Momshies, hindi ako sanay. Momshes! Kasama sa box ay, what's this? USB cable for charging. And then, meron siyang lace. So, pwede mo siyang isabit. Saan natin pwedeng ilagay? Ay, ito. Meron. So, dito sa taas. So, if gusto nyo, nainitan kayo sa labas, no? Gusto nyo, isabit nyo to sa leeg nyo. Galing nga yan! Kaya nga, di ba? Sabit nyo habang naglalakad kayo, di Oh my ba? God. Super nice! Oh. Tapos, Yung iba, pamaypay lang meron, pero kayo, social. Sabi niya, ang init. Turn on natin ang electric fan. bagay din, bagay. At saka meron siyang ano
Jean, oh. Ano pa? Meron siyang, anong tawag dyan? It's Yung yung on on and at saka off. one and two. So, kung gusto mong, one lang, ganyan. Pero kung hot na hot ka, so, maganda siya mga momshies kasi very handy lang and very amazing. And it's rabbit. O, diba? So, yung mga gusto daw, Sa mga gusto mag-order, order daw. available po sa ating munting paru-paro. Munting paru-paro. So, itatanggalin ko ulit to, no? Lagay natin ulit. Lagay natin ulit. Okay. So amazing mga momshies and it's very affordable price. Nadala-dala mo ang hangin para para ikaw ay mahangin. Kahit mahangin ka, kailangan mo pa rin mahanginan. Muy bien. Hugot 101. Okay, next. So, mamaya na. Nahirapan ako. So, anong next? So, magugulat kayo sa next. This one. Rabbit pa rin siya. Rabbit pa siya? Alam, parang yung kanina lang pero pinaliit. Oo. So, nakalagay dyan, ventilador de mano. Hand fan. O, diba? Diba? So, let's see. Ay! Meron siyang Nahulog. star. Pero walang sumalo. Diba? Yan yung mahirap. Meron siyang stand momshies. Ang cute oh. Amazing! Tingnan nyo. Perfect! Uy. Saka long press. So, paano to? Meron siyang charger mga momshies na kasama. So, rechargeable din siya. So, mas nice pag rechargeable kasi diba, hindi sayang yung mga battery na ginagamit natin. Okay. Kung nalalakihan kayo dun sa isa, dalhin nyo sa labas, ito, mas handy siya. And it's perfect, Jen, because it has color. It has color daw. Brown! No, it has color ka dyan. May light siya. Lightning. So and hindi natin thunder. makita kasi walang charge. Siguro i-charge muna natin and then papakita natin sa inyo mamaya, okay? Sige. While Try natin i-charge. unboxing ka sa iba, ita-charge muna natin, momshies, ha? So, ganyan po siya. May stand siya. Look, So, it's para- so cute. Tayo. Amazing. Amazing and perfect. Charge muna natin. And the price is very amazing. Na-amaze. Lahat na lang amazing. So, let's charge this one. Ano nag-charge ito? Wala ba tayong konti? Saan yung iti? Okay, wait, hiram ko ha. So, ang susunod, huwag po kayo maglala, hindi na po siya ventilador. Dahil, nag-unbox siya sa nakaraan niyang vlog ng phone. So, naisipan namin i-unbox. Unbox. Deng. Kahit ano na lang i-unbox natin, momsis, no? Basahin mo nga to, Jing. Kasi, diba, maraming S. Pasensya na dahil sa kanyang Mga problemang kinaharap. nagabasa nyo, it's Wait, silky kailangan and ma-research yan. soft touch finish. Silicone cover po siya. At ito rin po ay pwede nyong ma-avail sa kanyang tindahan. Wala tayong tindahan din. Pwede nyo i-order. Sorry. Pwede nyo i-order na lang sa akin kung may mga Order gusto kayo sa kanya kung may gusto. Ay! Wow! So perfect. So Ang pinky. kinis niya po, mas makinis pa sa mukha ko. Grabe siya. So, let's try sa kanyang phone. So this is my phone. Na hanggang May ngayon, ay yung mga takot magasgasan ng kanilang phone na. Until now, may cover pa rin po siya, guys. So, ako talaga na-take over ng vlog niya. Kaya mo naman sis ha. Bisita ko siya sa aking mga vlog long, parang ang dami. Isa lang naman! Hala! Sige na, i-remove lang natin. Tananan! Wow! Nag-fit po siya talaga. At hindi ko alam. Mira. Look. It has, kung gusto nyo po, sa mga tao dito sa Madrid, pwede po yung mag-order sa kanya. Matte finish po yung likod. Kaya maganda.
Hindi po madulas pag hinawakan nyo. Hindi ba biglang, Hindi di ba? ba? May nag-message. Di ba? Amazing. Okay. Okay, if you want, guys, order Amazing po po sa siya. kanya. Affordable lang po. Mhm. And next, ten, ten, ten. Magugulat kayo sa susunod. Ten! Yan yung oso ngayon. Inain po siya. Inain po siya mga mamsis. So, let's open. Hindi po siya out, in po siya. Pero maganda to. Promise. Sa mga ayaw magdala ng bag, or nababalkihan sila sa At saka, ilalagay pa nila. it's more safe. Mm. Hindi more Safe. safe. Kasi pag nilagay mo sa bag din, maraming magnanakaw. You remember? I remember it clearly. Okay. Can you show it to them? Maybe you. Grabe siya. Sawa man naman ng Diyos mga Ay, mamsis. ganda niya oh. Kung alam niyo yung kung ayaw niyong kuha ng kuha sa bag niyo ng phone, maganda isabit niyo na lang po sa leg niyo. Ang layo naman ito. Pwede naman siya i-adjust. Look, guys. O, Ayan, diba? Oh. Hmm. Pak, ganun. Pak, Oh, ganun. sa kabila, sa kabila. Pak. Oh, ha? Uy, di na ko kita. So, pwede naman siyang i-adjust natin mamsis if you want like Kaya maganda like this. po. Diba, at least, kita-kita mo yung phone mo dito. Kasi dito sa Madrid, marami pong mga magnanakaw ng phone. At may isa tayong kaibigan dyan na nanakawan. Meron po. Kaya, di ba mas okay siya? At least, hindi natin alam kung sa mga bag natin may mga magnanakaw na pala, di ba? So, yun lang po ang masasabi ko. Iwas sa magnanakaw. Oo. At saka, inain siya. Saan ba yun din? Fashionable, no? Fashion, something like that. It's very, cheap. So, okay. Next. Amazing. Okay, next. Last but not the least. Sa mga vlogger dyan, Mga aspiring vlogger like me. Joke. joke. Aspiring na ka din. Aspiring you are. I don't know. Ito po ay isang tripod. Hand tripod po siya. Muy bien. No? So, hindi ko lang alam kung pwede rin yung camera dito pero okay sa phone. O kaya kung paano ko tayo i-elvin? Pwede masirain. Oh, yun. Do you need scissor? I will get scissor. Okay. Thank you. So, dito ko gugupitin. Dito. Kahit saan? Saan mo gusto? Ay, for mobile! Si Entonces, para mobile. para mobile, pero meron kasi yung ibang 'di ba tripod, pwede mong either phone or camera. So, Oh, yung tripod. pero ito pala specifically for cellphone lang po siya. Lakas ng kapit. Di ba, buti pa siya kumapit. Diba dyan? Kahit anong gawa mo na. Hindi kumapit. Entonces. Entonces, ¿qué? Wow! Bravo! Kahit pwede kasi sa mga ganyan-ganyan. So, look. Pwede pala siyang Yung iba kasi, pwede siya ilagay sa mga rehas. Kung may mga rehas, tapos kilagyan mo ng ano. Alam, maganda siya. Try natin. Yan kasi maganda mga mamsis. Magaan lang siya, ma'am she's. So, hindi siya Oo. mabigat dalhin. Kung gusto niyo mag-take ng pictures, Video. mag-shoot ng video, or mag-vlog, ito ang para sa inyo. At saka hindi siya pricey. Ala. Pag ganyan, paano siya? What? Like, So, pwede natin ma-adjust siguro, no? example kung huwag mo sila. Ay, hindi, nandito. Ito pala. Mamsis, pwede siya dito. Saan nilalagay? Hindi, re-remove mo siya. Tapos papatayuin Ito. mo. Hindi. Ito mo. Hindi namin alam. Sa mga vloggers po dyan, paano po ba? Hindi, lagay mo siya. Di ba? O kaya nga, kasi pinasok mo. ginanon ko siya.
Paano mo pag-remove? Ito, push mo tong dalawang button dito. Okay. Pero pag gusto mo ng ano, yung nakatingin, dito mo pala ipasok yung pinasok mo dito kanina. Wala po akong pinasok. Wala ba? Wala. Hindi, meron ba? Ito, oh. Ayun. Ayun, oh. Twist lang pala po, no? Pinasok ang sinabi ko. Ay, So, ilagay mo pa ulit. Tapos, dito. Kasi lagi, pag nag-ano kayo mga ma'am, yung mga vloggers dyan, kailangan po anong tawag doon, ganyan din? Landscape mo. Naka-landscape po siya para pag wala pong black sa side by side ng yung videos, pag na-ano nyo. Yun ang nalaman ko sa ibang mga vloggers. So, ang ating model phone ulit, ilabas Ilabas ang ating. kailangan natin i-try para makita nila. Pwede with ganyan na lang din. Abe? Hindi ko matanggal. Oh, with ganito na lang daw po. Pwede ikaw na. Ay! Paano? Wow. Oh, Wow, dahan-dahan kasi kami, wow. ma'am Shis. Alam nyo na, bago. Wala pang ano. Ay, amazing! Wow. Let's try also outside din. So, ganyan po siya mga ma'am Shis. So, sa mga susunod na vlog ni Marie, magagamit niya na to. Muy din, oo. Kasi hindi siya mahal. Tamang-tama lang po sa mga bagong nag-uumpisang vlogger, kagaya ko, na hindi pa kumikita sa YT. I mean, kumikita na pero hindi pa nakakasweldo kasi alam niyo naman, ma'am Shis. So, amazing. So, perfect po siya. And let's try this one, Jean. Adjustable, magaan lang po siya. So, Kasi nag-charge na siya. ay, ito na pala po. Na-charge na siya. So, Meron pala siyang ano, Jean. Yung parang may light at saka may ano. yung sa fan Fan niya. at saka light. Sige nga. Ah! Oh, disco na! May disco May disco! light. May light po siya. Disco na. O, diba? Tugs, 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 tugs. Double purpose. Pag gabi na mainit. O kaya pag, alam nyo yung tamad na kayo mag-open ng ilaw sa gabi. Na-adjust din pala. Oh, may comment pa. Okay. So, nandito na rin pala yung isang button lang din yung adjustan niya ng volume, sana sasabihin ko. ng speed ba, tawag doon? Oh, Ayan, speed, ito yung speed. pinakamababa, kumbaga, 1, 2, push nyo ulit, hanggang 2 lang. So, maganda siya, may light. So, kung tamad na kayo, no, bangon kayo, gabi na, yun na mag-switch ng ilaw. Ito na lang. Okay. Oo. Diba? Parang siyang flashlight. Mm. So, kabuuan mga moms, is super nice, super perfect po ang aming unboxing and opening, something like that. With Jean Aguila mga moms, is ang ating kaibigan na lagi po niya po siya makikita sa aking mga vlogs. Lagi talaga. Sa mga susunod pa na mga vlogs, mga moms. Yun, baka i-take over ko na po yung vlog niya. Yung channel ko. So mga moms, salamat po. Ikaw na magsabi, Jean, anong sasabihin mo dyan? Please like and subscribe. So, thank you for watching. If may mga gusto pa po kayong videos na pwede namin gawin or challenges, just comment down below. And thank you. Please subscribe, hit the like button, hit the notification bell button para updated kayo sa aming or kanyang mga bagong videos. Amin talaga, sorry. O diba, parang may plano talaga, ma'am. sorry sa mga subscribers ni Marie. Thank you so much. Bye guys. See you soon. Mwah. Mwah.